minutes later. Ayan, baka po may... Ayan, si Master Adoy. Ayan, so good morning kay sir. Ayan. Hirap na, sir. Ayan. Higit lang sir, nangihina ako. Ha? Higit muna ako. Sige. Lalabas ako ng Inmax. Tara na. A few moments later. Palitan ko. Palitan mo na yan, sir. Palitan ko nga kasi sinira eh. Sinira. Ay, ito sa Ropas. 50. Good bis. Good bis yan. Walang ganyan. Bis ba? Hindi. Bis yan. Ay, bis ba? Kanino ito? Wala bang barya? Kaya mana? Sa ulo ko, sir, na kung gawin mo tayo ng pan. Kung gawin sa ulo